Hello everyone! Ayan o, kasama ko aking poging driver. Meron pa akong kasama, ayun o. Oo naman, t-shirt pa lang. Pupunta kami sa Mesa watershed. So, saan tayo kakain, team? Bulaluan or Donuts, saan tayo kakain? Bulaluan, sige. Balik tayo sa Ramirez. Itong masarap na kainan. Diba? Panalo. Tapos na mag-lunch. Ate, salamat ha. Thank you. Napakasarap. So yan guys. Simple lang. Bigyan kami kumain, no? Walang pangalan, no? Basta tapat lang. Basta tapat lang yan ng ano, ng watershed. Nature's Park. Vulcanizing eatery. Tayo sa area hanggang Bulacan. Hindi pala approaching. Na guys, welcome to La Mesa Nature Reserve. So wala pala siyang semento, so ito na yung magiging main road, team. So itong daan na to ay para sa sasakyan. Pwede ang Honda? Pwede ang Honda doon, team? Siguro tayo sa bike lang. Yan tayo sa bisikleta. Punta tayo sa ngayon sasakyan. Kilometers kasi sir yun ang pagkalan. Ano yung pangkalan sir yun yung? Ano, meron dong yung may tubig na yun, lawa na yun sir. Pupunta doon? Apo. Kung halimbawa, may nakuha na kayo doon ng setting, nasa inyo po yun. Kaso lang 3 kilometers kasi sir yun. So 6 kilometers bago po bumalik. Sa kabilang side yun sir? Hindi, diretso nito sir. Ah, diretso nito? Medyo Malayo-layo. malayo-layo.
Tingnan ko lang ng konti. Yan yung sinasabi ko, dapat nagdala ako ng bisikleta eh. Kita nyo naman, di ba? Talagang forest. Forest. So done na for the day. Tapos na kaming mag-ikot. 17 kilometers ikot namin, lakad lang. Joke lang yun syempre. Uwi na kami, pagod na kami. So tapos na. Dito na natapos ang araw na to. Mga ka-teammate niya, no? Ayan na. Yun, oh. Yan ang mga superstar ng PBA yan.